Sa una sa kulag. Wala na hapon na. Mura kasi kami kasigawa nga. Luwang pa di. Wala ka paglaw lang. Tulog. Init. Saan? Feeling nila. Feeling nila. Oo. Ito na matama. Ito ba? Kailangan ko ka. Dito. Okay. May kuha na siya doon. Doon na. Ako dolo. Asik ya dulu. Asik ya.